Hindi nag-aksaya ng araw ang lalawigan ng Pangasinan sa pamumuno ni Gobernador Amado Pogi I. Espino III na labanan ng COVID-19 sa probinsya. Nagsagawa ng dalawang magkaagapay na programa para labanan ito. Una, ang laban para sa kalusugan ng mga Pangasinense sa pamamagitan ng Fit 3RP strategy. Kasabay nito ang laban para agarang makabangon ng mga Pangasinense sa dagok ng pandemya sa pamamagitan ng Abig Pangasinan Program. Dahil dito, ang Pangasinan ay pangalawa sa may pinakamababang kaso ng COVID-19 sa 12 pinakamalalaking probinsya ng bansang Pilipinas. Isa rin ang Pangasinan sa mga lalawigan na mabilis na nanumbalik ang sigla ng ekonomiya kahit may pandemya. Sa gitna ng malaking pagsubok, tuloy-tuloy ang walang humpay na tunay at tapat na serbisyo para sa ating mga kababayan.